Hi! Nandito na naman tayo sa another episode ng Unbox Minute. At mag-unbox tayo ng ProDesk from HP. Ito ay isang CPU unit na slim and compact kaya magaan siya at may kasama na siyang keyboard and mouse. Ideal ito if ayaw mo ng bulky CPU para sa iyong office or home use. Tara, buksan na natin yung box at tingnan kung ano ba ang nasa loob. Ang first unit na asa loob ng box ay ang keyboard na manipis at magaan lang din. Meron din siyang wired keypad mouse na may scroll wheel sa gitna. Meron din siyang power cable na depende kung nasa ang lugar ka for the socket type. Kasama rin ang quick setup guide. Ngayon naman, tingnan natin ang main CPU unit. As expected, di siya ganun kabigat and kabulky at kaya-kaya siyang buhatin ng isang kamay at around 5 kgs lang siya. May rubber feet din siya sa mga kanto para di siya dumulas. Sa likod, meron siyang USB ports, Ethernet connector and display port connections at nakasetup na siya for dual monitor. Sa harap, meron din siyang USB ports, power button at iba pa. Meron din siyang slot for SD card reader. Pwede mo nang i-pause ang video para basahin ng specs at para sa deep dive review of the CPU, huwag kalimutang i-hit ang like and subscribe button to get this review. Sana na-enjoy mo itong aming content at huwag kalimutang i-share ito with your friends. See you in the next videos.